Volkswagen Beetle. Troubleshoot natin ulit to. Cranking lang mga master, hindi umaandar. At nung chinek ko yung langis is kulang na. Unang kong ginawa is in-scan ko muna para ma-check natin yung mga trouble code para malaman natin kung saan tayo magsisimula. After mag-scan ng ating OBD scanner is lumabas is yung dun sa may transmission lang, and nakakapagtaka bakit walang lumabas to sa may engine electronic. Wala siyang binigay na fault code, kaya nakakapagtaka bakit puro cranking lang at hindi umaandar yung sasakyan. Kaya lumabas tayo, chinek natin kung ano yung mga dapat natin checkin, kagaya ng gasolina. Dahil yun yung pangunahin natin dapat i-check, saka yung kuryente ng coil. Pero napaisip din ako, baka nga dahil nga kulang yung langis at hindi makaangat, baka mamaya nag-i-stack up na yung makina. Umiikot naman, kaya malabo rin na nag-i-stack up yung makina. After ko mag-check ng fault code, nag-check naman tayo ng fuse, baka sakaling may putol na fuse kaya ayaw umandar. After ko i-check yung fuse and wala naman tayo nakitang putol, sinunod naman natin buksan tong air cleaner and i-check natin yung fuel line. Bakit ayaw niyang umandar? Then binunod ko yung hose ng fuel line, then gumamit tayo ng bote ng mineral para ma-check natin yung pressure na. Then nung sinubukan kong i-start, nagkaroon siya ng response sa pag-andar, kaya sinubukan kong ibalik na yung hose ng fuel line para subukan natin paandarin ulit. Check yung minyak. Ada minyak. Ada power. Tidak mo ito. Maybe mau top up minyak M dulu, pasal dia cakap minyak M sikit. Sikit. Mau try tambah minyak M dulu. Nagulat din ako bakit umandar. Wala naman tayong ginawa kundi buksan yung air cleaner saka check yung gasolina. After umandar, sinubukan natin ulit i-scan and may lumabas na fault code sa may engine electronic, and normal lang to kasi nagbunot tayo ng air cleaner. Dinrain ko na rin yung natitirang langis kasi halos wala na rin tayo masukas sa dipstick. Bis na rin sa pagkakaalam ko, naking na rin yung tunog ng engine, medyo maingay na, narinig nyo naman yung sa pag-andar, tak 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 tak. After kong isalin yung langis, sinubukan ko na ulit i-start. Nako po, ayaw na naman niyang umandar, kaya ang ginawa ko is binuksan ko ulit yung air cleaner. At ayun na nga, after kong buksan yung air cleaner, umandar na siya ng dire-diretso nung binalik ko na siya lahat. Yan, umandar na, pero under observation pa to hanggang bukas. Kapag hindi pa rin siya, nagloko pa rin siyang hindi umandar ng maayos, papagawa ko na dito. Yan sa boss ko. Boss, kaway boss. Busy nag-ano to, tongits ko. Natalunan na daw siya ng 300. Don't do that, my friend. Don't do that. So, see you tomorrow. Bye-bye. Kinabukasan is chinek ko na kagad yung spark plug, at hindi ako nagkamali, napakaitim, tutong na yung mga dulo ng spark plug natin, kaya pinalitan na rin natin to ng bago. Bali, chinensure ko na rin yung transmission kasi nga lumabas sa OBD scanner natin na meron ngang problema dito sa may transmission, kaya nung binuksan natin, hindi nga tayo nagkamali, is sobrang napakaitim ng langis ng transmission. And then kinalas na rin natin yung transmission filter. Tignan nyo naman yung smudge dito sa may magnet niya. Diyan bumabagsak yung mga bakal-bakal na nadudurog sa loob ng transmission. Diyan sa may magnet na yan. Tignan nyo, napakaitim guys. Then nilinisan ko na rin na mabuti itong crankcase ng transmission, and then nagpalit na rin tayo ng gasket niya. And oops, lilinawin ko sa inyo, hindi tayo mekaniko dito guys, isa tayong electrician, pero true experience ay natututo tayo unti-unti sa pagmemekaniko. Dahil nga nanggaling na rin tayo dito dati sa bansang Brunei. Then tinanong na natin kung gaano karami yung ilalagay nating transmission oil dito sa may Volkswagen. Dahil nga walang mga dipstick itong mga Europe car, kaya minimum of 3 to 4 liters ang dapat ikarga dito sa Volkswagen Bento. Clear na yung natin. Wala nang lumabas dito sa transmission, so good sa tayo dito guys.